Boom, boom, pam, boom, boom. Dito nag-away sila pula-pula si Magellan. Ito yung barko ni Magellan. Ayan. Kasama ni Magellan ito. Kasama ko pala dito yung kabit ni Magellan. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? For today's video, kasama ko dito yung mga J-Pro. Ayan. Dito kami sa Mactan Shrine ngayon kasi may pictorial kami sa sa Lapu-Lapu Gatalan kasi isa kami sa naging finalist. Marami po yung mga contestant dito. Actually 20 contestant dito mga boss. Hindi na kami mag-photoshoot mga boss kasi may photoshoot naman kami sa J-Pro. Alam nyo naman, nakita nyo sa cover photo namin. And yun, proceed na kami sa video. Pero mas unahin pa yung iba pang mga contestant doon sa tent. Andun. Kasi hindi pa kompleto yung mga J-Pro. Alam niyo naman, basta J-Pro, tagal dumating yung mga members eh. Ito, tingnan nyo si Dave. Kunwaring uminom-inom ng snacks, pero tumingin pala sa mga chika. Ayan oh. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Nasa yung Lodi Kicks mo dyan eh. Huwag katawa ko eh. Lodi Kicks mo ano? Nasa sabi mo Lodi Kicks mo dyan. Kung wala kang sasabihin about sa Lodi Kicks, ikaw na lang, ipapahiwatig mo ang ikaw ang hari ng Inkatax. Gabi ibos nga namin ka, gabi ibos nga. Ay sama. Ang ilang ko mag-intentad dyan ba? Oh. Bugo namin kali, kung intro lang, umapat lang magawas na. Oh. Intro, kali ini. Intentad dyan mo. Intentad dyan na, dami bispad daw. Intentad dyan, dyan intro din. Ito juga gini. Aku dito video kan ya, melihat video ini nag-live, nag-camp ini kan video. Shout out ka. Kasi shout out sa batang to. Ang pangalan. Bo, may mga langgam diyan. Alis ka diyan, Dito ka, dito ka. Dito ka. Yan. Shout out sa'yo. Anong pangalan mo, boy? Bata, ano pangalan? Ano? Kenny G? LG? Shoutout kay LG. Ayan o, nagtitinda siya ng lumpia. So, sabi kasi niya mga boss, tinanong niya yung kasama ko na vlogger ba daw ako. So ayun, magpapa-shoutout ko siya. Kita ko sa vlog. Hi mong mama papa. So ayan mga boss, ilang taon ka na LG? 12? 9? 9? 9. So ayun, napakabait niya eh. Nagtitinda siya ng ano eh. Kasi mga boss, wala pa kasi akong tanghalian. Ayan, dito kami kumain sa kanya. Pero wala siyang kanin eh. Puro lang siya lumpia. Lumpia, gulay, tinitinda niya. Eto, sarap ng suka eh. So ayan, marami ka nang kita ngayon oh. Marami na. Saan ka nakatira? Taga-asa? Dira sa labas? Nag-aaral ka pa? Anong grade? Grade 4. God bless sa'yo, napakabait, napakamasipag no. Para saan ba ito yung pagtitinda mo? Para sa mama mo? O para sa pag-aaral? Ganun. So yan, pagpatuloy ka sa pag-aaral mo, huwag mong pababayaan yung pag-aaral mo no. Nanonood ka ba ng YouTube? Makikita ka. Anong pangalan nila? Junfel Hilig. Ha? Ito, pakikita ko sa'yo. Cellphone eh? Hindi, papakita ko lang, baka mag-search ka. Junfel Hilig. Tama? Ayan. Tapos, yung makikita mo, itong channel na to. Ayan. Shoutout sa'yo, LG. Nahay. Asa pa magamusuroy? Ari, tambay sa ka. Basta na yung mga tapok dulo ni mo ay gutomon mo ng mga tao palitin. So marami na akong naubos ng lumpia niya. Machuy ka. Do. Kini rockstar game. Rockstar game. Ano?
Kilig, kilig. Boom, boom, boom. Pag. 1, 2, 3. Isa na. Position. Barog lang mo dito. Balik ko sir. Balik na. Tunga na siya. 1, 2, 3, up. Bam, bam, chum. Ayo magdungan na mo. Kaduha mo. Balik ka, pwede ka mo. Tagad. Boom. Chak. Monster. Chak. Boom. Everybody boom. Boom. Compress lang. Ikaw na tamo bungkag. Okay, balik ka sa kami. Drop. Pull it to drop. Oh. Boom. Miss me. Monster baby. Lulu. Ari man din no. Ari ka diri ko. What's Dave? What's gigon? Kailangan Taputi. So kan mga boss, tour mo kami Barb kung saan nag-aaway si Magellan at si Lapu-Lapu no? Saan? Ito na kay di ka majilan. Di example na lang pag Tayo sa Magtan. dito tayo sa Mactan. Dito tayo. Dito nag-aaway si Lapu-Lapu at si Magellan. So ituro natin, papaturo tayo kay Dave kasi siya yung pinaka matagal na taong nabubuhay pa rin dito no. Nung 1521 ka pa nabubuhay no. Sa, ituro mo kung saan nabagsak si si Magellan, turo mo. Asa dapitan natin kasi si Magellan bay? Ha? Asa ba? Daram barko Magellan. Ang barko ni Magellan. Dave! Ano ka muna dito, Dave? Ituro mo na, nasan yung barko ni Magellan? Asan? Ito yung barko ni Magellan. Ayan? Kasama ni Magellan ito. Magellan! Asawa Magellan! Asawa Magellan! Dave! I-vlog mo muna. Interviewin mo asawa Magellan. Magellan sa Lapu-Lapu. Look! Boss. Ngano man na siya? Sino yan? Siya? Ano siya? Kapit siya ni Magellan. Ngano man na si? Ngano man ka, Bibi? Ha? Kasama ko pala dito yung kabit ni Magellan. Teka, ito yung asawa ni Magellan. Yung kabit. Ini. Oh, hi. Tara. So, kami na. Good luck natin. So, ito yung choreography namin. Tapos, mana igagaw ni Magellan. Hello everyone. Let's go everybody. So ngayon mga boss, kami na yung next. So figure. Boom! Chandala! One, two, three, four. Okay, next naman. Okay, tapos na kami. So yun lang, gano'n lang kabilis mga boss yung set namin, yung videos namin. Gano'n lang kadali. At yung mga contestant, yan sila, waiting din sila. Napakadali lang. Let's go. Punta na mo niya kasi dito, true sequence mo ni.
Gya. Tu daw ko mo balik ko largo. Sabaray, ayo kas puro mabuanga ka murag gol. Terus sequence. Terus sequence. Pun lagi mo adi bi. Benar Padre. Puro babal mo. Ayo bosun ya. Timbal. Puro gag true attraction. Ano, awa. Nilingkor ano? Ilis mo. Puro bayang. Nagbayang nun ni buo. Kasi ito naman, nagbayang ka mga kinder wa. Hulo. Nagbayang ko, tabi siya naman. Balokot ang beshi ko. Kasi. Wala ko. Kata daun, palingkod, palingkod di ba? Likod. Likod. Kata mana rin? Oh, that's right. Handsome. Hulo. Mana na na kayo? Hulo. Boss mode. Iba gas. Wa ka milisis ka gapo nila. Pasok. Sabaan, di ba? Loh, patay. Hala. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.